Good morning everyone! I'm Ana Marben. Welcome to my channel, Anne's Healthy Kitchen. Sa umagang ito, gagawa po tayo ng puto pandan with coconut milk. Ito ang mga sangkap sa ating puto pandan. So, magsisimula tayo sa ating flour. Meron tayong ating sugar, meron tayong coconut milk, meron tayong pandan na flavor, at saka meron tayong oil, baking powder, and salt. So, i-assemble natin ito lahat, i-mix natin ito lahat para magsimula na tayo mag-mix. So ngayon, ang gagawin natin ay isi-sift natin ang ating flour. Okay? Ayan. And then, isi-sift natin. Ayan, isi-sift na natin siya. Ayan. And then, ilalagay na din natin ang ating baking powder. Ayan. Ayan. So, may mga lumps pa siya. So, natanggal na yung mga lumps. Okay, ngayon, ihahalo naman natin ang ating asin, and then haluin natin, and then ang ating sugar. Okay, pagkatapos nito, ilagay na natin ang ating coconut milk. Sabay pag-mix natin ng konti-konti sa ating mixture. And then, hinay-hinay lang. Pwede na natin ilagay ang ating pandan flavor. Maraming lumps na matira. So, ganito na ang kanyang consistency. So, pwede na natin ilagay ang ating oil. Ayan. So, continue and mixing hanggang sa mag-incorporate lahat. Dapat nakapagpainit na rin tayo ng ating steamer para i-ready na natin agad lahat. Para dire-diretso na lang ang ating paglagay ng ating butter sa ating puto molder. So, okay na ito. Pwede na nating ilagay sa ating puto molder. Transfer natin dito nang sa ganun ay madali natin siyang ilagay sa ating molder. Kung gusto nyo guys na ibenta ito, pwede naman, pero doblehin nyo lang ang kanyang mga ingredients. Okay? So, ngayon,
pwede na natin siya ilagay sa ating mga molder. Ayan. So, ito na ang ating puto. Ilalagay na natin ito sa high heat sa ating steamer. So, ito, kailangan nating naka-high heat yung ating steamer. At saka, lagyan natin ng cover ang ating steamer para hindi tumulo ang kanyang tubig sa ating puto. Okay? So, i-cook natin ito ng 20 minutes. So, ito na ang ating ngayong Puto Pandan na puto with coconut milk. So, tingnan nyo naman. Ang ganda-ganda. Umbok na umbok siya. So, pwede na natin tingnan kung maganda. Okay, ayan. At saka, ang lambot-lambot niya. So, tingnan nyo guys. Sarap. Sarap talaga may coconut milk. Sobrang sarap. Ayan guys. Kung nagustuhan niyo ang video ito, pwede niyo itong gawin any time of the day. Kaya, pa-like naman at saka pa-share. And then comment down below kung may gusto kayo na baguhin or di kaya pagawa sa akin. And then, don't forget to subscribe to my channel, Anne's Healthy Kitchen. At saka don't forget to click the notification bell para updated kayo sa lahat ng aking mga uploads. Thank you!